Umabot sa 1.5 billion pesos ang kabuang halaga ng droga na nakumpiska sa Cordillera noong nakaraang taon. Karamihan dito nakuha mula sa mga isinagawang eradication ng mga marijuana plantation. community actually yung involved. Dahil community yung involved, it would be uh, very disheartening kapag ka inaresto mo yung 8 year old to 88 years old. Now, uh, pero dapat hindi tayo hihinto doon sa punto na yon na wala tayong aarest. Marahil ito raw umano ang kanilang nakikitang paraan para kumita ng pera. Kaya ngayong taon, nakikipagtulungan sila sa mga malalaking kumpanya na maaring makatulong upang mas mabigyan ang mga cultivators ng mas marangal na pagkakakitaan. Magkakaroon ng agreement between a company na magbibigay ng uh, mga punla, seeds doon sa mga Uh, farmers natin para itatanim ng farmers natin sila mismo yung kukuha doon sa farm gate nung uh, plantation sites para hindi itong farmers natin hindi na sila bababa pa sa mga kanayunan at ibebenta yung kanilang mga produce. Pero sakaling maaprubahan daw ang legalisasyon ng medical marijuana sa bansa, magiging multi-billion industry ito sa Cordillera. Yung medical marijuana bill na, na naka, um, file sa Senate. Definitely, sana huwag matuloy yung recreational use. If it would be uh, proceed, dapat for medical and scientific research lang. Wag na nating dadagdagan pa ng recreational use. The pharmaceutical company is a multi-billion industry. Ano? Uh, and baka ito yung maging daan para makatulong doon sa community para maiangat natin yung social standing ng mga ng mga locals natin. Uh, perhaps yun yung wisdom doon sa medical marijuana bill. Kung sakaling maipasa, pagko-control sa mga taniman ng isa sa mga babantayan ng PDEA. Noong nakaraang taon, inihain ni Senator Robin Padilla ang Senate Bill No. 230. Layo nito na gawing legal ang paggamit ng medical marijuana. Isa sa mga sumuporta rito si Senator Christopher Bongo na chairman din ng Senate Committee on Health. Kinontra naman ito ni Sen. Jingoy Estrada sa kadahilan ng hindi pahanda ang bansa para dito at kinakailangan pa ng mas malalim na pag-aaral. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.